This is Doc Ethel inviting everyone to be with us at Pugad Vloggers, Monday to Friday, 7 to 8 in the evening at DZRJ 8:10 a.m. Radyo Bandido TV. Watch and listen to Pugad Vloggers, Monday to Friday from 7 p.m. to 8 p.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radio Bandido. Pugad Vloggers, Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, salot sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropa. Pugad Vloggers, Pugad Vloggers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi po ngayon Biyernes, ngayon po ay Martes. So I'm back in my usual time slot. Good evening. At sana lahat ng mga nasa bahay nila ay nakapagpahinga na at mga nandun sa lansangan, nagda-drive ay safe na makarating sa inyong mga bahay. Yan. Ngayon ay ika-14 ng Nobyembre at 41 days before Christmas. At doon sa mga pababa po ng camera, salamat po. Ayan. Okay na ba? Tek? Okay na? Okay, it's 41 days before Christmas. At sa mga malilikot, ang mga isip, mga pilyo at pilya, it's 229 days before June 30, 2024. Yan, yung may mga iniisip dyan eh. Alam nyo na. Yan. Okay, so ano ba ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito? First of all, mainit na balita, no? Fresh na fresh. Kalalabas lang. At ito naman ay kahit nakalalabas lang, eh marami ang nag-e-expect na mangyayari. Okay? Ano ang sabi? High Court. Ito ay from the Manila Times. Ang High Court, ibig sabihin ay ang Korte Suprema, affirms dismissal of ill-gotten wealth case versus the Marcoses. So na-dismiss ang consolidated ill-gotten wealth cases against the Marcos family. Babasahin ko, no? Ito ay nilabas kanina lamang. The Supreme Court has affirmed a 2012 Sandigan Bayan decision dismissing the ill-gotten wealth case filed by the Philippine government against the estate of former President Ferdinand Marcos Sr. and others. The High Court's decision resolved the consolidated, pinagsama-sama na cases which originated from the complaint for recovery and reconveyance of ill-gotten wealth filed by the Presidential Commission on Good Government, PCGG, before the Sandigan Bayan. Ito ay noong pang 19 kopong-kopong nang si Mrs. Aquino ay naging presidente ng Pilipinas. The recovery of ill-gotten wealth, which with its laudable purpose, initiated as it is not only out of considerations of simple justice, justicia, but also out of sheer necessity, places a heavy responsibility on the Republic and poses a demanding task for the Sandigan Bayan and this court. The Supreme Court said in its decision promulgated on October 3 but only made public on Tuesday, which is today. So ito ay nadidinig na, no, na promulgate noong October 3, more than 1 month ago. Okay? As the party seeking the recovery, the Republic has the burden of establishing its claim through admissible and relevant evidence. As vanguards of justice, the Sandigan Bayan and ultimately this court have the obligation not only to meticulously analyze and weigh all the pieces of evidence, separating the unsubstantiated from those proved, discarding the irrelevant and inadmissible,
but also to ensure that issues already passed upon are not litigated anew. So walang double jeopardy dyan. Okay? Named as respondents in the consolidated cases were former First Lady Imelda Romualdez Marcos and her children, Senator Amy Marcos, President Ferdinand Marcos Jr., and Irene Marcos Araneta. The PCGG filed a complaint before the Sandigan Bayan in 1987. So ilang taon na po yan? 87, 97, 2007, 2017. So that's 40 years. Plus ngayon ay 2023, so that it has been 46 years. Okay? Against Marcos Sr., Imelda, kasama na rin po si Lucio Tan, na nagmamayari ngayon ng maraming businesses, including the Philippine Airlines, 𝗕𝗹𝗴𝗲𝗏, I don't know who 𝗕𝗹𝗴𝗏 is, you Google, ladies and gentlemen, and 22 others for alleged ill-gotten wealth. In 2012, the Sandigan Bayan dismissed the complaint, saying that the prosecution failed to prove that the assets and properties were ill-gotten. Sino ang may mabigat na katungkulan na i-prove na ang mga assets na ito ay ill-gotten? So, napakabigat talaga ng role ng Sandigan Bayan at ng prosecution. At ang prosecution, sabi ng Sandigan Bayan, ay hindi nagawa na patunayan na ang mga pag-aari ng mga Marcoses ay ill-gotten or kuha sa sabihin na natin na hindi magandang paraan. Okay? In other words, ay ibig sabihin ay nakaw. Okay? Alright? So, yan po ang malaking news ngayong araw na ito. No? So, ang Korte Suprema na mismo ang nagsabi, no, na mga assets ng mga Marcos ay hindi ill-gotten or hindi napatunayan na ill-gotten. Malaki po kasi yung pagkakaiba, no, na yung totoong hindi at ang hindi napatunayan, no? So, mayroon na talagang pag sinabing magnanakaw, sabihin hindi napatunayan, dinispat siya. No, binasura ng Korte Suprema ang mga aligasyon na ang kanilang kayamanan ay ill-gotten. So, wala na, no? Sabi nga, the fat lady has sung. Ibig sabihin, yan na, ang end, no? Wala na. Kanila na talaga yung mga properties in question. Ngayon, may mga properties, no, na nasa Estados Unidos at iba pang mga bansa, no, kung saan na-freeze. O ibig sabihin, hindi nila po pwedeng galawin. At ngayon, napatunayan, diniklara ng Supreme Court na hindi ill-gotten, ay hindi ko alam kung magkakaroon pa ng hadlang para ang mga kayamanan na ito ay hindi mailabas, no, mula sa kanilang pinagkakalagyan sa mga bangko, no, na diniposit ang mga kayamanan na ito. Yan. So, yan ay isang balita ngayong araw na ito. Okay? So, bumati muna tayo sa mga nakikinig, mga unang nakikinig, no? Sepi Sabala, magandang gabi sa iyo. Melvin Sanicas, watching from Geneva. Okay. Nako, kumusta ang mga bangko sa Geneva, Melvin? Ayan, palagay ko ay meron napatunayan ng prosecution, no? Hindi natin alam kung bakit, no? May mga istorya yung mga ebidensya ay nawawala, na iwanan sa restaurant. Isang briefcase ng ebidensya ay nawala at naiwanan sa restaurant. May mga ganyang istorya, no? So, ganyan talaga. Madalas meron tayong mga sigurado na tayo, pero hindi pala, no? Katulad na lang ng susunod kong balita, at alam niyo na lahat, na si dating Justice Secretary at Senador na si Leila de Lima ay binigyan
ng bail, no? Ibig sabihin ay karapatan na lumabas mula sa kanyang pagkaka-detain at umuwi sa kanyang bahay. So tingnan natin, ano ba, kasi sigurado tayo noon na talagang ang dami ng kaso na inihain laban sa Senadora Laila de Lima, no? At sa dami na yon ay ating iniisip na kahit isa man lang ay siya ay mapapatunayan na nagkasala. Ngunit again, no, yung mga sinabi natin na guilty ng dati ay ngayon ay mukhang katulad ng mga Marcos, no, ay ang kanilang kayamanan ay hindi ill-gotten. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kaso na inihain, mga kaso na inihain laban kay Laila de Lima. Okay? So, what went on before? Ayan, no? Sa ating reviewin, anong nangyari? No? Anyari, no? Dati sa kay nawala ang aking Laila de Lima. Okay, asan yung aking binabasa? Chu. Ayan. Alright. So, si Laila de Lima, kanyang kompletong pangalan ay Laila Norma Eulalia Josefa Magistrado de Lima. Okay, she is now 64 years old. She was born on August 27, 1959. Okay? At siya ay naging senador ng Pilipinas from 2016 to 2022. Hindi na siya senadora ngayon, dating senadora at dating kalihim ng Justisya, Justice Secretary. Okay. So, anong nangyari sa kanya? Alright? So, nag-umpisa ang kanyang legal troubles, ang kanyang problema noong August 17, 2016. Nang sinabi ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na siya ay kaugnay, no, sa koleksyon ng protection money para sa ng mga drug lords, no, nang siya ay Justice Secretary. Yan ang alegasyon, siniwalat ng dating presidente noong 2016. At ito, ang aktibidad na ito ay ginagawa niya sa tulong ng kanyang alleged at inamin naman, no, na boyfriend na si Ronnie Dayan. Driver niya yan, no? Driver with lover niya yan. Inamin, no? Meron tayong napanood ng buong sambayanan in all its grisly, sordid detail. Ayan, ang confession ni Ginoong Ronnie Dayan tungkol sa kanilang relasyon ng dating Senadora Laila de Lima. Okay? At noon ay si Senadora Laila de Lima ay tinanggal bilang chair ng Senate Justice and Human Rights Committee na noon ay nag-iimbestiga ng extrajudicial killing. Yan. Okay? At pagkatapos noon ay si Ginoong Dayan ay nagtago, no, at nang siya ay gustong tanungin sa isang Senate investigation, sinabihan niya si Ginoong Dayan na huwag umattend, no? All right. And then noong July 19, 2019, no, 3 taon pagkatapos ng pagsiwalat ng dating Presidente Duterte, ang PNP Criminal Investigation and Detection Group or CIDG ay nag-file ng charges against Senator De Lima and for sedition, cyber libel, estafa, harboring a criminal, yun nga, obstruction of justice dahil sinabihan niya si Mr. Dayan na magpupunta sa Senate Blue Ribbon investigation, no? At na-clear naman siya ng charges na ito noong February 10, 2020, no? So ayun, no? And then maraming nagtestimonya laban sa kanya, sa kanyang involvement sa drug trade, no?
na dyan ay si 𝗕𝗏𝗴𝗱 Espinosa. Naalala natin na si 𝗕𝗏𝗴𝗱 Espinosa, no, ay anak ng isang drug lord, no, na napatay sa preso, no? At sinabi niya na nung last year, no, nag-retract siya. Isa ito sa mga witnesses, nag-retract siya. Sinabi niya hindi naman totoo yung sinabi niya, no? Pinilit lang siya ng pulis na sabihin na kaugnay si Senator 𝗕𝗟𝗪 sa drug trade, no? Sa pang witness, no, si Rafael Ragos, na dating Director General ng Bureau of Prisons, no, ay sinabi na hinawi niya, no, yung kanyang testimonya laban kay 𝗕𝗟𝗪, no, na ito ay tumanggap ng 5 milyon mula sa drug lord na si Peter Ko, no? At sinabi niya na, again, itong si Ragos, sinabi niya na pinilit lang siya ng dating Justice Secretary Italiano Aguirre, no? At si Ronnie Dayan, no, ay also yung kanyang testimonya, mga pinagsasabi niya, sinabi niya na siya ay pinilit lang na ng isang congressman na magsinungaling at idamay si 𝗕𝗟𝗪 sa mga kaso, no? At si October 2023, isang buwan na nakararaan, no, former police officer, Police Major Rodolfo Magleo and Police Sergeant Nonito Ante also retracted. So marami nang nag-retract ng mga kanilang mga testimonya laban kay Senadora 𝗕𝗟𝗪. Iba pa, no, katulad ni J.B. Sebastian ay hindi na makapagsasalita dahil siya ay namatay di umano noong kapanahunan ng COVID, no? All right. So 𝗕𝗪 was acquitted in 2 court cases filed against her, no? At sinasabi, no, na iisa na lamang ang kaso na natitira laban kay Senadora 𝗕𝗟𝗪, no? At marami din, no? Pati ang European Parliament, no? Ang Amnesty International, mga miyembro ng Senado at ng Liberal Party ay nagsabi na pawala na si Senadora 𝗕𝗟𝗪. No, meron talagang outside influence and pressure to free 𝗕𝗟𝗪, no? So ano nangyari nung ngayong linggong ito? So ano nangyari? Saan ang aking mga notes? Yung nangyari ay, right, let me read to you the decision of the court. Okay. So ito yung desisyon ng korte. Kahapon ito, no? Kahapon ng hapon. Ang sabi, alright, the Muntinlupa City Regional Trial Court or RTC Branch 206 granted bail in open court on Monday, November 13 to former Senator 𝗕𝗟𝗪, setting in motion her freedom after almost 7 years in detention. Criminal case number 17-167 is her last case, huling kaso, which is why yung iba na-dismiss na, no? Which is why the bail grant will set her free. Free pero hindi pa absuelto, ha? Yan ang ating tandaan. Kahit na siya ay tinawalan on bail, hindi pa siya absuelto. Okay? Siya pa rin ay accused, no? She was granted bail in the amount of 300,000 pesos, as were her co-accused former Bureau Corrections Director
Franklin Bukayo. Itong si Franklin Bukayo ay noong si Secretary de Lima ay Secretary of Justice, siya ang nag-appoint kasi ang Bureau of Corrections ay under the Department of Justice. Nang nag-resign si Director Ragos, siya ang pumalit, si Franklin Bukayo, no? At nakadalawang taon si Prisons Director Franklin Bukayo hanggang ito ay nag-resign din, no? Alright. So Franklin Bukayo was also accused of receiving money from drug lords. No? Former aides Ronnie Dayan, J.𝗕𝗹 Sanchez, and alleged bagman Jose Adrian Dera. Not much is said about Jose Adrian Dera. So if you have time, look it up. No? So ito, no? May bail na rin sila. So lahat sila ay makakalabas, no? Makakalaya, pero hindi pa sila absuelto. In assessing the totality of the evidence presented by the prosecution, the court is of the firm view and holds that accused Laila de Lima, Bukayo, Dayan, Sanchez, and Dera should be allowed post-bail. As the prosecution was not able to discharge its burden of establishing that the guilt of the said accused is strong. Ayan na naman, ang prosecution failed to establish ang guilt ng nasasakdal. Katulad din ng kaso ng mga Marcos ill-gotten wealth, ang sabi ng korte, mahina, no? Ang guilt na saad na established ng prosecutors, no? So talagang hindi ko malaman, no? At sa kong kaibigan ay parang nilalagnat dahil siya ay parte ng panel of prosecutors, no? Hindi ko na babanggitin kung sino. Okay, the prosecution is done with their presentation for this case, and the defense team will most likely file a demurrer. Demurrer, meaning they will ask the court to dismiss the charge outright. Hindi na sila magpipresenta ng ebidensya. That's just on the basis that the prosecution failed to establish guilt. No? Okay, and De Lima, okay, was acquitted in the first two charges, 2021 and 2022. Ayan. So, ano ang mangyayari, no? So, anong gagawin ng Muntinlupa Regional Trial Court? Muntinlupa City Regional Trial Court, RTC Branch 206. Pag nag-file ng demurrer ang mga abogado ni Senator Laila de Lima, okay, madidismiss ba ang kaso at kailan ito? Yan ang tanong. Okay? So, mga surprising turn of events. Akala natin ay sure na, no? Na makukulong. Actually, nakulong din, na-detain, no? Pero mahuhusgahan na guilty ng krimen, no? Related to Anti-Illegal Drugs Act. Yan. Si Senador Laila de Lima. At pagka siya ay tagpuan, na guilty, na convict siya, no? Eh, syempre, mag-a-appeal pa yan. No? Pero pagka na convict with finality by the Supreme Court, ang kanyang mga, as a government worker, as a civil servant, ang kanyang mga benepisyo as a government worker, and also yung benepisyo niya being former senator ay mawawala. At saka siya ay forever banned from holding public office, no? So ngayon, wala siyang conviction. Siya ay on bail, no? Maaari pa na siya ay tumakbo sa government position.
Yan ang kinahaharap ni ex-Senator Laila de Lima. Natapos ang kanyang term as senator noong 2022. Hindi natin alam kung ano ang kanyang mga plano. No? So, abangan natin. At abangan natin ang final stage nitong mga kaso na ito. Kung siya ay ang mga charges, lahat ng charges laban sa kanya ay madidismiss o hindi. So where does that take, no? Our fight against illegal drugs? For a long time, we were asking for big fish, no? At eto na, no, ating iniisip na big fish ito, aside from the other drug lords who are incarcerated, or sabi nga ng mga politically correct people ay deprived of liberty. Persons, they are now persons deprived of liberty. So, ayun, no? Isa sa mga tinuturing nating big fish, pakitaan ng big fish, lagi nating sinasabihan ng gobyerno, mga maliliit lamang ang kayang i-convict at ikulong. No? And then here comes one big case and all the charges have been dismissed. Yan. So, talagang mahirap, no? Mahirap na sumpuin ang illegal drug trade, no? Kung may kahinaan ang mga pillars of justice, no? May kahinaan ng pillars of justice, ang mga pulis at ang hudikatura, no? Sa sumpo ng menace na ito. So abangan natin ang mga developments sa susunod na mga araw. Ayan. Meanwhile ay nagbubunyi, no, ang mga miyembro ng opposition, ng Liberal Party, no, at nakita natin na nag-toast pa si Senadora 𝗕𝗃𝗴𝗱 kasama sila ay nag-celebrate na, no, ng pagkakalaya ni Senadora, ex-Senator and ex-Justice Secretary Laila de Lima. Yan, mga sigurado tayo na mako-convict, hindi pala, no? Puno! In 1986, we thought that the Marcos will never come back to the Philippines again. We thought that their political career is over, finished, kaput, dead, no? But now, we have a Marcos as the President of the Republic. So talagang we don't know everything. Mga bagay na tayo ay sure nung dati ay hindi pala ganon ang katutunguhan, no? It just needs a lot of time for things to unfurl at makita natin yung kabuuan, no, ng kung ano ang kahihinatnan ng mga ano. So again, sabi natin, history will judge these people, no? So mahaba pa ang history, is never ending, no? Hanggang sa dulo ng panahon, hindi natin alam kung ano ang sasabihin ng history tungkol dito sa mga political figures, sa mga historical figures na ito, no? So again, yung mga alam natin at the moment na tayo ay magdidesisyon, no? Halimbawa tungkol sa pagpili natin, kung tayo bumoboto, yung mga bagay na alam natin ay mga bagay that are only available to us, no? And we decide based on our best judgment, no? Na hindi pala. Yan. So don't fret over it because history is replete with decisions, with wrong decisions that were made. Okay. So ano pa? No? Another decision. Okay. The appointment of the new Agriculture Secretary. So finally, the President who used to occupy the position of being Agriculture Secretary has appointed a new secretary. No? At kaka-appoint pa lang, talagang
ano bang tawag dito? Maugong na, no? In the first place, okay. In the first place, ang sabi, walang ano, no? Walang previous experience. Ang bagong Agriculture Secretary na si Francisco 𝗕𝗹𝗴𝗲𝗏 Jr. sa gobyerno. Pero siya ay na-appoint on the basis of the President's faith on him. No? At lately ay sinabi na kasi sa mga ibang biodata niya, no, ay nakalagay na siya ay gumraduate sa University of Santo Tomas, pero sinabi ng University of Santo Tomas na hindi siya graduate. At even, hindi siya, parang lumalabas, hindi siya nag-enroll sa college, no? Walang sinasabing ganon. They are quiet on the as to whether he even went to college, no? Because he said that when he was 19 years old, he became a father and it was his duty to work and support his family, no? Yun ang sabi, no? So he did not know. But ang kanyang sinabi, because of his position sa kanyang pamilya, siya ay binigyan, inatasan ng responsibilidad na patakbuhin ang kanilang fishing company. At ito ay supposed to be lumawak ng dahil sa kanyang expertise, no? So, marami nagtatanong, kung pwede bang i-appoint na department secretary ang isang hindi man lang nakatapos ng kolehiyo? Okay, at hindi pa natin alam kung he even has had units in college, no? But the mere fact that he admitted that he did not finish college, he did not say where he enrolled, no? Walang sinabing gano'n. He did not enroll in UST. Isang katanungan ng marami na pwede pala na ma-appoint na Department Secretary ng Republika ng Pilipinas ang isang hindi nakatapos ng kolehiyo. Kasi ating naririnig, gano'n, marami nagsasabi, ine-expect na may mga kilala tayo na ine-expect na i-appoint na as government official, kahit hindi secretary, kundi mga undersecretary, no? Ay hindi na-appoint dahil sila ay hindi college graduate, no? Pero tingnan natin kung ano ang sabi ng batas, no? Okay, ano sabi ng batas? Right. Hinahanap ko. Pero apparently, no? Alright, apparently ay, okay, sa batas, ano ang sabi? Ang sabi ay the department secretary, okay, ay kailangan lamang na Filipino citizen at hindi bababa ng 25 years old. Hanapin ko yon, hindi ko makita. Okay. Alright. So, yun ang sinasabi ng batas. Walang sinasabi na kailangan ay college graduate, kailangan ay may PhD, kailangan ay may previous experience sa gobyerno. No? Ang sinasabi lang ay, okay, according, ito sa gazette natin mababasa, no? So, appointment of cabinet secretaries. According to the Article 7, Section 16, no? The President may appoint. Okay, saan yung ano na yan? Okay. Nawala. Okay, ito is sa Constitution, no? Nawala na yung aking binabasa. Okay. Cabinet secretaries, no? According to Article 7, Section 16, the President may appoint anyone, kahit na sino, to executive departments with the consent of the Commission on Appointments, and names of individuals nominated to cabinet posts are submitted to the Commission on Appointments for their consideration. Okay? At ang limitasyon lang dito, an individual may not assume his post in a given department unless confirmed by the Commission on Appointments. However, the Constitution provides for individuals becoming cabinet secretaries in an acting capacity before they are confirmed. So ngayon, si Secretary Laurel ay
an acting secretary. Okay? Kasi hindi pa siya nako-confirm ng Commission on Appointments. According to Article 7, Section 16 of the Constitution, the President may appoint anyone to cabinet posts even if Congress is in recess. These appointments are valid until the Commission on Appointments disapproves them or at the end of the next session of Congress. Okay? So, sino ang kailangan ng confirmation? The Executive Secretary, Secretary of Agrarian Reform, Secretary of Agriculture. Okay, this is alphabetical, so on and so forth. So, kailangan ng confirmation ng Commission on Appointments. Ngayon, sino ba ang kasama sa Commission on Appointments? Yan. Alright. Kasama sa Commission on Appointments ay halo-halo. No? Alright. The Commission, ito yung mag-a-approve kung gusto kanila o hindi. No? The Commission is composed of the Senate President, Miguel Zubiri, the ex-officio chairman, 12 senators, 12 members of the House of Representatives. Members of each House of Congress are elected based on proportional representation from the political parties and parties or organizations registered under the party list system representative. The chairman of the commission shall vote only in case of a tie. So, yung chairman, who is the Senate President, will only vote if there is a tie. Okay? So, the President will make a nomination, no? And then, so yung pag ni-nominate siya, ad interim appointment yan. Okay, when the Congress is not in session. Okay? And if the Commission bypasses the appointment, if the Commission rejects the appointment, the official is no longer allowed to discharge the duties related to his or her office. Tatlong bypass, no? Sasalang sa Commission on Appointment, 1, 2, 3, on the third strike, pag hindi ka na-approve, wala ka na. No? Okay. And the President has to appoint someone else. Okay? Pag if the bypass first, second, the President can reappoint. On the third bypass, the President cannot reappoint you. No? So, ang current membership, Zubiri, Vice Chairman Ramon Huico, Majority Floor Leader Luis Raymond Villafuerte, Rodante Marcoleta, Alan Peter Cayetano, okay, Jose Gay Pajeros and Johnny Pimentel, Secretary Myra May Villarica, and Sergeant at Arms Casio Javier Radovan Jr. Okay? So, ito po, ang dami nila. Ilan? So, merong total of, from the Senate, 12 plus the vote of the Senate President. And then from the House of Representatives, 12 with the total of 24 plus 1. So 24 ang boboto para sa iyo. No? Plus, kung may tie, kung halimbawa ay 12 gusto ka, 12 ayaw ka, the tie will be broken by the Senate President. Okay? Zubiri. No? So, hindi natin alam kung kailan ang isasalang si appointee Francisco Q. Laurel Jr. No? Pero mabigat, no? Mabigat ang posisyon, and the secretary has to fill large shoes, no? Tingnan natin kung sino ang naging Secretary of Agriculture, kasi daunting talaga yung task na yan, at talagang sa listahan ng mga secretaries, no, ng dating mga dating secretaries ng agriculture, ay makikita natin kung sino sila. Okay, wag na nating hanggang 1800 pa, no? Okay? Pero ang mga notable na mga appointees, Leon Maria Guerrero, yan, talagang mabibigat. Galicano Apacible, Rafael Corpus, no? And then recurring Secretary of Agriculture ay ang ama ni Ex-Secretary
Rafael Alunan, Rafael Alunan Sr., 1928, 1932, 1941, during the war, no? Okay, siya ay Minister of Agriculture and Commerce. Yan. Okay, and then tingnan natin yung mga iba pa, no? Placido Mapa, Fernando Lopez, Salvador Araneta, no? Yan ay mga example ng mga names na matatagpuan natin sa roster ng mga naging Secretary of Agriculture. Ang pinaka-natatandaan natin, no? Si Fernando Lopez, no? Na naging Vice President ng Republika. Ngayon, pinaka-natatandaan natin na naging Secretary of Agriculture ng ama ng ating presidente, si Ferdinand Marcos Sr. ay si Arturo Tangco Jr., no? At tingnan natin ang qualification ni Arturo Tangco, kaya sinasabing mabigat ang the present choice of Marcos Jr. has large shoes to fill, no? Siya ay graduate ng LaSalle at ng Ateneo, no? At siya ay nag-postgraduate sa Cornell University sa New York at also sa Harvard University. Okay? And he helped found the Southeast Asia Research Center for Agriculture at naging director ng World Research sa Rice Research, International Research Institute sa Los Baños. No? So alam naman natin kung gaano ka-vibrant, ka-robust ang production during the time of Ferdinand Marcos and during the tenure of Arturo Tangco, no? And then sinundan siya, no, ni Secretary at dati ring Congressman Salvador Escudero, na tatay ng senador ngayon na si Chis Escudero. Okay? Pagkatapos ni Escudero, Ramon Mitra, no? Ramon Mitra is a lawyer and sinundan siya, no, during the time of Corazon Aquino. Ito ay very familiar na name para sa atin, si Carlos Dominguez, na naging finance secretary ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, no? March 1987, he was appointed as Secretary of Agriculture. Sinundan siya ni Senen Bacani, Roberto Sebastian, and then again, Salvador Escudero, no? Kasi si Fidel Ramos na ang at alam naman natin na sila ay mga contemporaries during the time of Ferdinand Marcos Sr. No? And then, during the time of short-lived presidency of Joseph Estrada IC, Senator Edgardo Angara. He's an educator, he's a lawyer, ex-senator, no? Followed by Secretary Domingo Panganiban under overlap Estrada and Arroyo. And then na-appoint ulit siya, no? After several department secretaries, na-appoint ulit si Domingo Panganiban, and then ayun, sa panahon ni Benigno Aquino III ay si Proceso Alcala, and then sa panahon ni former President Rodrigo Duterte, una ay short-lived din, no? Well, hindi naman short-lived, kundi mga 3 years din naman, no? Manny Piñol, and then replaced by William Dar. Yan. So ngayon, sa isang taon, Ferdinand Marcos sat on the office of the Department of Agriculture at recently in-appoint niya si Francisco Q. Laurel. So ano ba ang mga department or mga under the Department of Agriculture? Ano yung isusupervise ng ating bagong Agriculture Secretary? Yan. So ang attached bureaus and agencies sa Department of Agriculture ay ang Bureau of Plant Industry, okay, Bureau of Animal Industry, Bureau of Post-Harvest Research and Extension,
Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, which is supposed to be the specialty or proficiency or whatever, no, of the newly designated secretary. Okay, Agricultural Training Institute, Bureau of Agricultural Research, Bureau of Agricultural Statistics, which the secretary said he's going to revive and make use of, because we need the numbers, we need the statistics on agriculture. The National Food Authority, Fertilizer and Pesticide Authority, and the Philippine Rice Research Institute. So ayan, yung mga attached agencies that the secretary-designate is supposed to manage. Yan. All right? So, tingnan natin. You have the Commission on Appointments to face. Okay. Okay, so let's see the Melvin, Jean, Celi Domingo, Len Sam Serrano, magandang gabi sa'yo. Priscilla Kojima, our favorite senior citizen from Japan. Neil Zapatos, lahat na lang, no, no, no. Ano ibig mong sabihin nito, Neil Zapatos? Ang ganda naman ng iyong apelyido, no? Neil Zapatos. Ano ibig mong sabihin ng lahat na lang, no, no, no? Carlo EY, sana talakayin ninyo ang excess debts. Ang excess debts, do you mean the excess debts related to the vaccination? We will set aside one Tuesday for that. Okay, we will, since you asked for it, we will discuss that. All right? Maribel Spilok, absuelto yan sa huli. Ang daming ebidensya binasura. Saan ka nakakita, Secretary of Justice, nakikipagsayawan sa drug lords sa loob ng preso? Hindi gawa-gawa yan, may video to prove that. Sumasayaw, kumakanta, nakikipag-meet in private sa mga drug lords. Roxanne Costo, magandang gabi sa'yo. Nur Azuki Vetil. Expected na yan, makalaya si drag queen, DOJ, nakipag-concert sa loob ng bilibid sa mga drug lord. Frailty of a woman with her driver, Diane. Grabe, bakit hindi na disbar yan? Meron bang i-final na disbarment kay ex-Senator Laila de Lima? Wala akong naaalala o nadinig. Okay, tapos nakalaya. Wag niyo pong i-assume na laya talaga siya, no? Bail lang po. Ibig sabihin, habang nililitis ang kaso, siya ay pwedeng makauwi sa kanyang bahay. Ayan. Hindi pa siya absuelto, no? Malaki po ang difference ng absuelto, na-dismiss ang kaso, napatunayang hindi siya guilty sa out on bail. Yon, hindi pa siya off the hook. Tapos, nagbaliktaran ang mga witnesses. Nag-recount po no? So, hindi natin alam kung bakit sila nag-recount. Ang karamihan sa kanila ay sinabi na sila ay pinwersa lamang, no? Pero, kahit na pinwersa lamang, hindi lang po yung kanilang mga sinabi, kundi yung mga sinabi po nila ay may naka-attach na mga ebidensya, no? So, hindi natin alam, hindi po ako lawyer, no? Pero kung sinabi na kinain ko yung cookie, tapos nakita may mugmug ng cookies sa aking bibig, sa aking muka, at hawak-hawak ko pa yung cookie, no? At may nakakita na kinain ko yung cookie, pero pag sa huli, sinabi ko, pinilit lang ako nung nung nagtitinda na kinain ko yung cookie. Ganun po, no? Magre-recant, no? Okay, bakit di agad na-convict? Ganito po kasi, no, talagang mahaba po talaga ang proseso ng paglilitis ng mga kaso, no? Maingat po ang mga korte na hindi mabilisan ang paglilitis, no? Isa din pong it works both ways, no? Kung ikaw ay guilty,
at ikaw ay inosente, bibigyan ka ng sapat na panahon para ipagtanggol mo yung iyong sarili. No? Isa po yan sa ating mga karapatan na harapin ang mga nag-aakusa sa atin at ipagtanggol ang ating mga sarili at humingi ng tulong mula sa mga lawyers para tayo ay ipagtanggol. No? Sabi nga, may kasabihan, no, na the wheel of justice may turn exceedingly slow, but it grinds exceedingly fine. Tingnan ko nga kung tama yung aking kinote, no? So, baka mali yung aking sinabi. Baka no, the wheels of justice turn slowly but grind exceedingly fine. Ibig sabihin, maaaring mabagal, no? Ang paglilitis, ang proseso sa korte, pero yan ay tino, hindi kamas-kamas, no? Kasi pagka hindi natin talagang pag ating minadali, ay maaari tayong magkamali. No? Ang sabi, sa pangkasabihan ay mas mainam na makulong, mapawalan, no? Ang siyam na tao na maaaring guilty or may kasalanan kesa makulong ang isang tao na walang kasalanan. Ayon, no? So talagang tayo ay maingat na hindi magkulong ng taong walang kasalanan, no? Hindi ibig sabihin na napawalan, na hindi sila guilty, no? Again, no? Hindi lang na-prove, hindi napatunayan na mainam ng prosekusyon na sila ay guilty. So ayan ang leksyon natin ngayong araw na ito, no? Hindi lang napatunayan ng prosekusyon na atras hindi ko nakita, sorry. Ayan. Okay. Na sila ay hindi napatunayan ng prosekusyon na sila ay guilty, no? 'Yon. Kailangang beyond reasonable doubt. Yan ang ating dictum, beyond reasonable doubt. Kailangan tayo ay sigurado kahit isang grain, no, isang iota ng doubt. Sabi nga, mapawalan ang walang kasalanan. Ayan. So, ano ang mga susunod na kabanata ng hustisya dito sa Pilipinas? Very interesting. We live in interesting times. No? At okay, meanwhile, talagang umaarangkada na ang politika dito sa Pilipinas, no? At alam na natin, katulad ng dati, kung ikaw ay considered front runner, ikaw ay sinisiraan. Ayan ay ating napapansin ngayon. At yung talagang malaki ang gusto, no? Naghahangad na sila ay maluklok sa kapangyarihan, ay ginagawa nila lahat ng paraan para sila ay maging kilala, no? Manatili sa consciousness, no? So you see them everywhere, mga tarpaulin, mga news, no? Mga relief goods distribution, mga pangalan nila, nandyan lahat para sila ay makilala ng tao, no? Mga claims na napapatunayan naman na hindi totoo, no? So, mas maaga pa, no? Marami pang po pwedeng mangyari doon sa mga feel aggrieved na ang inyong mga gusto na sa mga susunod na gobyerno ay sinisiraan, huwag kayong mawalan ng ng gana, no? Mahaba pa po ang panahon. Marami pang pwedeng mangyari. Meanwhile, tayo ay magmasid, no? And again, come next election time ay tayo ay mag-decide according to our best judgment, no? The data that is available to us. Okay? So yan na lamang po, no?
Magandang gabi sa inyong lahat at bukas no ay Miyerkules na nandito si Atty. 𝗕𝗏𝗏𝗏𝗏 at maaaring marami siyang ikwento tungkol sa mga pangyayari sa ating paligid. Huwag kaligtaan na i-like and share itong ating episode ngayong gabi. No? Mapapakinggan sa DZRJ AM 810 on your radio dial, mapapanood sa Sky Cable Channel 224, nandun din kami sa Radio Garden, sa YouTube ng DZRJ at sa Pugad Vloggers sa Facebook site at DZRJ live streaming sa Facebook. Magandang gabi sa inyong lahat. Salamat! Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, salot sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropang Pugad Vloggers. Pugad Vloggers.